guys! Welcome to my channel. Kung bago pa lang po kayo sa channel ko, please like, then subscribe. At kung nais nyo pong updated kayo sa mga bagong video na ina-upload ko, then click the notification button. Thank you! 2 hours later. Ito po yung mga labahan ko. Meron po akong tinatawag na net bag. So yung mga iba kong damit na ayaw kong mahalo sa mga iba, nilalagay ko dito sa net bag. So today's video, tuturuan ko po kayo kung paano gamitin ang automatic na washing machine. So before tayo mag-start, so kailangan yung water inlet, nakakonect na yan siya guys. So ito. Ito yung water inlet. Okay? Diyan. Water inlet. And ito naman ang drain hose. Yan, konektado siya dyan. So ito yung loob ng washing machine. Yan ang loob ng washing machine. So, makikita niyo yung mga indicator dito. So, ituturo ko kung paano po natin to gamitin. At ito naman po yung labahin ko. Ayan. Yan. So, dito, makikita nyo, dito ilalagay yung, may water pa siya. So, dito natin ilalagay yung liquid detergent. Pero meron naman akong powder detergent. So, dito natin siya ilagay. Ba't tayo na makabit? Ay, ano ba yun? Ba't hindi ko na alam ikabit? Ayan. Ayan. So, dito naman sa kabilang side, yung fabric softener. Dito. Ayan. So, ngayon, mag-start na po tayo. I feel good. I am the one. So sa akin kasi, at least mga 2 scoop lang nilalagay ko. Depende sa dami ng ano. Depende sa dami ng labahin mo. Minsan naman dinediretso ko na lang. Hindi ko na nilalagay dito. Yan. Nakasara natin. Okay. Tapos, ito, yan. Ayan. May isang ano lang. Yung ibang kusina. So guys, before tayo maglagay ng labahin, dapat tansyahin nyo muna yung capacity ng washing machine nyo. So ito. Yan. Halimbawa, ito lalagay ko ng mga dumihin kong damit. Yan. So, medyo madami siya. Hindi, tama na yan. So, nakikita nyo ba? Yan. Do it! Just do! And off. So, i-on ko na siya. Yan. See? So, dito, makikita nyo, meron tayong standard, heavy, gentle, tsaka quick wash. So, sa akin kasi, gumagamit lang ako ng standard wash. Ito yung program. So, pwede natin ito siyang pindutin. Kung standard yung pinindot nyo guys, automatic yan. May wash, rinse, and spin. Tapos yung water level naman. Yan. Mostly, ang naano ko lang is medium. Yan. So, 54 minutes siya. Yan. So, kung gusto niyo naman ng heavy, halimbawa, yung mga heavy loads, sabi natin, mga comforter, cortina, mga pantalon, yan, pwede yan dito. So, pindutin niyo itong program. Okay, wait lang. Heavy. So, ito. Heavy, pag heavy load, pag nasa heavy siya, ano siya, automatic, naka-high level of water, and 66 minutes. Tapos isa, meron naman tayong tinatawag na soak. Kung gusto nyo ibabad, yan, automatic yan siya guys. Yan, lagi siyang nakalagay sa high water level. Meron din tayong tinatawag na gentle. Yung mga delicate cloth, ayan, pwede natin siya dyan, gentle. Wash, rinse, spin. Pwede ka rin mamili ng, ng water level. So, kung medium, 51 minutes. High, 56 minutes. Yan. So, meron din tayong quick wash.
Yan. Quick wash, 28 minutes lang. Kung gusto nyo mabilisan guys, yan. Matic wash, rinse and spin. Low. Pwede nyo rin yan. 28 minutes. Yan. So, ngayon, sa akin kasi is standard. So, pindutin ko yung standard, guys. Standard. At saka may isa pa pala. Kung gusto nyo naman ng parang manual style, halimbawa ito, wash. Pag pinindot ko yung wash na yan, so 20 minutes, after 20 minutes, matatapos din siya. Pero, hindi yan siya na-rinse at saka hindi din yan siya na-dry. Only just wash. So, pag after 20 minutes, pwede nyo siyang pindutin ulit yung rinse. Ito, automatic rinse spin. Within 40 minutes, matatapos na yan. Ayan. Ayan. Yan. So, standard lang ako. So, yung water level ko is medium. Medium. So, 54 minutes. So, ito. Start nyo na to dito. Yan. So, makita nyo guys. Silipin natin. Yun. See? Yan. Close natin. Yan. Standard mode, wash, rinse, spin. Medium water level, so 54 minutes. So guys, pag gumagamit tayo ng washing machine, kailangan make sure natin na yung water inlet, yung drain hose nakakabit na, at saka nakalagay na yung mga detergent, kompleto na siya guys. Yan. Yan. So, yung magandang benefits nito sa washing machine, napaka-convenient niya. As in, napaka-convenient. If ever man, halimbawa, in once a week, minsan may time talaga na tinatamad tayo, eh, salang mo lang. Lalagay mo lang, iset mo lang. Kung gusto mo naman, kahit mga after 1 hour or 2 hours, pwede mo iset yung washing machine mo. So, nakakalas din siya ng time. Yan. Hindi na kailangan magkusot-kusot. Lagay mo lang. Okay na, di ba? 2 hours later. Yan guys, means niyan, tapos na. End na siya. EB. Yan, pag narinig yun yung sound na yan. Yan, tapos na yung labahin ko guys. Yan, medyo tuyo na siya. Especially pag winter, maganda talaga pag may automatic na washing machine ka pag winter. Kasi ang hirap talaga magpatuyo. Yan. Madami talagang benefits guys ang paggamit ng automatic washing machine. Yan. Less effort, no need na magkuskus, mag hand wash. Yan. Lesser din ang time kung gusto niyo ng mabilisan. Yan. So, napaka very niya, convenient. Yan. Pwede nyo na yung pag-gift sa nyo, sa mama nyo. Guys, don't forget to like and subscribe. Thank you.